Okay, so alis tayo ng mall. Pumunta tayo ng dinner. Tayo naman nilabay ulit para kunin yung swerte, context card, tsaka sarad yung documentation hapon. Iabot ko. Kaya dapat din natin yung small gift natin sa ating agent. Okay? Okay nga. So yung agenda natin na is kompleto na. Well, hindi pa kasi wala pa tayong RFID. Pero yung sa dealer is okay na. Document sorted out na. Nasa na yung context card and yung spare key na yun kahapon. Hey. So going back na tayo sa Batangas. Taga Batangas ka pala, sir. Yes. So, mamaya, check natin kung anong fuel consumption na. Okay? So, trying yung mga functions ng Sonet, no? So, napansin ko, if pipitin natin yung cruise control while driving ng hindi autonomous, kung ano yung current speed mo, yun yung i-maintain niya. Yun yung lalabas na cruise control at ganitong speed at 60, 70, 80 kilometers per hour. So, okay. i-try natin. Since nandito tayo sa SLEX. Nandito tayo sa Skyway. Skyway. Skyway, try natin ng 70. Ayan, i-reach yung 70 na takbo. Maluwag naman yun. Then, i-click mo yung cruise control. Okay, then i-click yung cruise control. Yan. So, lalabas doon, 70. So, i-maintain niya yung 70 kilometers per hour na speed. And then, So, kaya hindi ako nakaapak sa gasolina. you think mas depend sa gas pag may cruise control? Ang maiiwasan mo kapag naka-cruise control is yung over na nagre-rev ng sa APAC. So, mawawala ngayon yung factor ngayon ng APAC pagdating sa fuel efficiency. Ice. Kasi, control na ng system yung pag-APAC mo. So, talaga, super, parang efficiency priority ngayon ng pag-APAC. Kita niya yung RPM nasa around, lang siya, 1.5 or less. So, talagang hindi tataas yung consumption natin if ganyan. Kasi kahit ikaw yung, pag ikaw yung umaapak, tapos i-maintain mo lang yung 70, minsan aapak ka ng malalim, minsan bibitawan mo. Iba-iba. So, hindi efficient yung timpla mo. Pag naka-cruise control, hindi mo naramdam na binibitawan o inaapakan yung gasolina eh. So, yun yung difference. Kaya siya mas efficient. Ayan o, nag-70 Tapos yung gusto yung patayin, preno ka lang, mawala yung cruise control, mag-off siya, babalik ka ngayon sa apak mo. Pitutin na lang ulit para mawala ka na sa settings ng cruise control. So, yun yung na-try ko ngayon. So, i-explore pa natin yan. And then once na gamay na natin, we can try to make parang separate video for cruise so, control. maganda siya sa mga ganitong road. Oo, especially para talaga, kasi ang daming nagtatanong anong efficiency ng Sonet, tapos ang mga sagot is depende sa apak nyo. So, mawala yung factor na yun. Kasi ka na eh. May iba pang style. Automated na yung pag-aapak mo ng gasolina. Well, case-to-case basis pa din. Siyempre, if nasa loob ka ng city, hindi mo naman gagamit yung cruise control masyado kasi patigil-tigil ka, stoplight, tapos daming sakyan, may natawid. Pero pag nandito ka sa, like, sample, SLEX, or Skyway. So, yun dun mo siya pwede gamitin. Limit din kasi yung speed limit. Oo. Tsaka pa din, discretion mo pa din. Kasi hindi siya autonomous driving. Hindi siya Tesla. So, minemaintain lang yung speed. So, pa din, caution pa din sa pagdadrive. So far, ilan yung nakalagay sa'yo na average? Ngayon, kasi naggaling tayo ng Manila Bay, so may traffic sa loob, stoplight. Nakaano tayo ngayon? 12.1. 26 kilometers yung trip. 1 hour ago tayo nag-start ng trip. 12.1 kilometers per liter. Tataas pa yan kasi ngayon eh, midday, gusto punta tayong province. Maluwag. Hindi issue sa atin yung kanina nag-18. kilometers pa lang yung ating Odo. Oo. First 1,000 naman yung break-in gear yun. First 1,000 Odo? First 1,000 kilometers. Then explore pa natin kasi hindi pa natin gamay lahat ng functions. Daming functions kasi na hindi
ipakita natin yung yung ating fuel efficiency, yung average sa trip na to pagka-park natin. Okay. Ayun. Let's see. Let's see. So, like and subscribe. Nice! Pabalik tayo southbound, dumaan tayo dito sa Petron. Luckily merong installer. Kapit na tayo ng RFID, meron na tayo. So ito siya. Changan. Bilis lang, 5 minutes. 5 minutes. How much? Minimum top up is 200, pero so technically libre talaga siya. So yung 200 top up mo, usable mo siya, stall. Okay. Yay! Yeah, hi. So, nagpapit tayong RFID, patay tayong makina. So, nag-reset yung trip natin. So, ito yung start ulit. So, start ulit tayo. So, from Laguna to Lipa. Batangas. So, ayun naman yung check natin. So, siguro around 30 kilometers pa. 30 kilometers. Okay na din. Okay na din. Maybe season pa rin yan para masabi yung efficiency. Yep. Okay, let's go! Let's go. .4 kilometers from Laguna. So I think around Kabuyaw yun. Tapos 13.1 kilometers per liter. Ilang beses kong tinry na mag-overtake kasi medyo kailangan i-try. So bumaba tayo ng konti. Pero kung talagang puro tipid, siguro a bit higher. 18 no? Kasi nag-18. Kanina nag-18. So yung 18 natin kanina is from Batangas hanggang Shell Santa Rosa, yung Shell na may Nike sa SLEX. I-flash na lang natin yung 18 para makita Yan. nila. Sige. Okay.